Okay guys, welcome back. Nandito na naman tayo. Mag-share na naman tayo ng konting idea about dito sa Bluetooth speaker, no? Meron tayo ngayong pasyente, isang Bluetooth speaker ng pangalan ay ayan, Link Beats. So, kakalis lang nung may-ari kasi iwan niya na daw at hindi ko nga kasi mahanap yung sira, no, kanina. So, nahanap ko yung sira. Ang akala ko, ang sira nito ay sa yung kanyang amplifier, no? Pero mali pala, hindi pala amplifier ang sira dito kaya hindi siya tumutunog. Para mas maganda yung ano natin, flow ng kwento natin, hanapin ko muna yung USB. Okay, nakita ko na yung USB. So pandarin ko muna, no? Pakinggan nyo kung tutunog. Pag tumunog, swerte. So hindi siya tumunog. Naka-load na siya, no? Meron na siyang Bluetooth, sabi niya ganyan. Then lalagay natin yung yung lagi ako nagkakamali. Yung USB. Lagay natin. Tingnan natin kung tutunog. Op. Hindi siya tumunog, no? What if paluin natin siya kung tutunog? Wala. So, hindi siya... Ayun, tumunog. Ayun. Ayun. Wala akong ginagalaw, ha. Taktakin natin konti. So, yung pagpunta ng customer dito, actually, talagang wala siyang tunog. So, may natumbok lang ako dito kaya medyo tumunog na siya. Ngayon, papakita ko sa inyo kung saan banda yon. Ayan na siya, tumutunog na siya, no? Pero sagad na ako, guys, sagad na. Sagad na, no? Pero tumutunog siya minsan, eh. Tsambahan ko siya, tumunog siya minsan. So, ipakita ko na sa inyo yung nahanap kong problema nito. Pero simulan na natin yung pag-trace nito para yung sa iba, may idea kayo kung saan nagmumula yung sounds nito, no? Okay, so buksan ko na, bukas na pala. So ito siya ngayon, kung makikita nyo dito, meron siyang isang tatlong paa at meron yung 8 paa. Ito guys ay O-amp niya to. Wala pa akong hinihinang dyan, ha. O-amp niya yan. Yan, oh. So ang question guys, bakit mahina yung tunog at minsan tumutunog naman siya pero basag? Wait lang guys kasi may nagtitinda ng banana Q. Isang anay. 1 hour later. So guys, balik tayo, no? Bumili lang ako ng merienda ko, banana Q. So ito, tingnan natin ngayon kung anong problema. So naka-play pa rin yan, walang sound. Then nakasagad pa rin. Kanina, ang pinagdududahan ko, yung amplifier, ito. Wait, focus. Yan, yung amplifier na yan. Kasi meron siyang audio galing dito. Okay, so yung audio niya, nandito siya, no? Dito siya mahanap guys, yung mga katulad kong nagre-repair ng ganito. Kung bago ka lang sa ganitong board, nandito yung audio niya. Wait lang, gagawa lang tayo ng ground kasi wala akong pag-iipitan ng ground. Subukan kung kayang maipit dito. Ayun, ang tigas. Ayun, dumikit naman. So papakita ko na ngayon kung saan siya. So meron tayong audio tester nandito sa baba. Then kung tingnan natin kung tutunog. May dalawang capacitor guys doon sa may dulo, ayun, oh. Tingnan nyo. Ayan, oh. Tumutunog siya, oh. Kaso kasi hindi ito ground, naka-float. Wala tayong ground. Wait lang. Wait guys, maghanap muna ako ng ground. Okay, so naikabit ko na yung gagawin nating ground pero kulay red yung napulot ko. Ano ba yan? Lumiliwanag. Yan, umayos ka. Huwag ka masyadong lumiwanag, lumalabo. Okay, so baliktarin na natin. Power natin. Bakit? Ayun, hindi makita. Ayun, no. So press natin yung mode. Yan, nag number 1 na siya. Dapat tumutunog na yan, no. Pero wala pa rin. So balik tayo doon kanina. Ikot natin. So nandito tayo, no, kanina, no. Merong dalawang capacitor doon. Ayun, oh, makikita nyo. So ito ilagay ko sa ground. Ito laipit ko sa ground. Ayan, ha. Ipit na natin sa ground. Then sundutin natin yung dalawa doon. Ayan, oh, narinig nyo? Ang lakas. So meron talagang audio lumalabas sa player. Ngayon, ang question, bakit hindi dumarating doon sa ampli? Kasi pag tinusok natin yung ampli, walang lumalabas na tunog. Ayun, oh, wala, oh.
So walang tunog na lumalabas sa ampli niya. Then balik tayo dun sa kabila kasi dito ko siya nahanap eh. Ngayon pag binaliktad mo siya, okay mga kanyubi, tingnan nyo yung board na to, baka mayroon kayong mapulot na idea. So mayroong dalawang dot dito, no, makikita nyo no. So yung dot na yan, audio rin yan. Ito yung pang test natin ng audio guys ha. Tingnan nyo ha. Tutusukin ko to. Dito ko na lang ilagay para makita nyo dyan siya galing. Baka sabihin nyo mayroon na namang kasama ako dito. Wala akong kasama dito. Ipis lang ang mga kasama ko dito. Okay, so ito tingnan natin. Ayan o. Okay. So focus. Pag tinusok ko, ayan o. Meron. Pag sinundan nyo yan, yung paan na yan, pumunta yan dito. Sa resistor na to. 1, 2, 3, 4. Ito, tingnan nyo. Tutusukin ko to. Ayan o. Ngayon, ayaw tumunog, no? Bakit ayaw tumunog? Ngayon, meron pa rin itong dinaanan na yung tinatawag nating O-amp. So, ang ginamit niya dito ay LM358. Yung ginamit niya, no? So, ganito. Tingnan nyo, tutunog siya. Pag hinipo ko to, guys, itong square na tong maliit na to, tutunog yan guys, tingnan natin. Okay. Ayan o. Tumunog o. O, binibitawan ko. Tingnan nyo, tutunog siya. Pag diniinan ko to, didiinan ko siya. Tingnan nyo, didiinan ko siya. Ayan o, tumunog o. Kita nyo. Ayan o, napuputol-putol. Ayan o. May mahiwaga dito sa resistor na to. Ayan, tumutunog na siya oh. Okay, tumutunog na siya. Bibitawan ko guys, bibitawan ko. Oh, nawala. Magic, no? So, ang nangyayari dyan guys, sa ilalim ng resistor na to, merong hindi nakakontak. Kaya mababaliw ka dito kapag hindi mo masundan yung trace nung out. Siyempre, walang out din dun sa amplifier kasi nandito yung out nung papasok siya dito, mag-i-in, mag-out siya dito sa kabila. So tingnan nyo, kung didiin ko to, saka lang siya tutunog. Ayan o. Ayan o. Ayaw na naman. Ayan o. Oh, tumunog na o. Okay, bibitawan ko guys. O, diba? Ang galing. So, mababaliw ka dito guys pag hindi mo malaman kung saan yung magmumula yung signal, no? Kaya kailangan makita natin kung saan nagmula yung signal. Okay guys, nagkaroon kayo ng idea dito. And then gagawin natin dito ay hihinangin natin yung mga maliliit na yan. Lahat yan, pati itong O-amp na to. Then tingnan natin yung outcome kung hindi na kailangan siyang diinan para tumunog. Okay, so pause ko muna dito guys at hihinangin ko. Tingnan nyo na lang muna yung pinagkaiba ng mahinang sa wala. Okay, walang hinang yan. Mamaya, pag may hinang, tingnan nyo ng pinagkaiba. Okay guys, so ito, nahinang ko na. Tingnan yung pinagkaiba ng nahinang sa hindi kanina. So, nakita nyo kanina yung na hindi nahinang kanina. Ngayon, nahinang ko na. So, ang outcome natin today is, ngayon pala, ay ganun pa rin. So, wala pa rin siyang tunog, no? So, naka-volume na tayo. Wala pa rin. Naka-play din siya. So, wala pa rin. So, anong nangyari? Bakit wala pa rin? Nahinang naman natin. Nga pala guys, kaya hindi na tayo pumunta dun sa amplifier. Dito sa amplifier. Kasi, dun pa lang sa audio, nang papunta sa in niya, wala. Kaya dito tayo nag-trace tayo dun sa may player, no? So, kung hindi ka magte-trace at nagbakbak ka kagad ng IC dyan, sigurado iyak tawa ka dyan. Kasi, ang hirap ibalik din yan, kung sakali man, no? Okay, so buti na lang nag-trace tayo ng audio, nalaman natin na nandito yung audio out, and then pupunta ng O-amp, then bago papasok siya ng amplifier. So kaya hindi na tayo pumunta ng amplifier. Yun ang mahalaga, makita natin kung nasaan yung audio out. So ganoon pa rin, ayaw pa rin yung tumunog, no? Ngayon, ang solusyon natin dyan, kasi pag dinidiinan natin, tumutunog siya, no? Hindi ko alam kung anong nangyayari dun sa ilalim ng maliit na resistor na yan. Sana ba yan? So ito, yung maliit na resistor na to. Ngayon, pag tinusok ko to, mayroong audio dyan sa kabila. Tingnan nyo ha. Ayan o.
May audio dito. Pero pag tawid dito sa kabila, wala. So ngayon, bakit kaya wala no? Ngayon, isa pang paraan para malaman mong working yung O-amp na to. So gawin natin, i-short natin gamit yung tweezer. Subukan natin, no? Tingnan nyo kung tutunog. Uy, lakas. Wait lang. Masyadong malakas. Baba natin yung volume. Ayun, tumakas. Ayun, okay, tumunog na, no? So, anong hiwaga dito sa may resistor na to, no? So, ang gagawin natin ngayon dyan, guys, dahil may hiwaga na yung resistor na yan, ang gagawin natin yan, tatanggalin na natin yan, then papalitan natin ng ibang resistor na available sa atin. I think mga 1K lang siguro, pwede na, no? And then, ilalagay natin dito. Dito natin siya ilalagay. Wait, pakita ko na lang sa inyo yung outcome. Kasi ito, wala na tayong future dito. Kasi ayan o, wala na naman siyang tunog. Tingnan natin kung meron. O, meron na. Meron na siyang tunog. Pero, baka madisgrasya na naman, humiwalay na naman siya. Babakjab pa. Ngayon, ang gawin na lang natin, tanggalin natin yan. Tapos maglagay tayo ng 1K dito. Kasi kung dito tayo maglalagay, pwede rin naman, para mas malapit, subukan ko lang kung pwedeng pagdikitin yung 1K dito, no? Nasaan na ba yung camera? Uy, camera. Diyan. Tingnan natin ha. Ito, tatanggalin ko to. Yan. Then, ikukunik ko dito sa capacitor na to. Tingnan natin, kukuha tayo ng 1K. Okay, balik na tayo guys. At nahinang ko na yung napakaliit na resistor, no? So, nakakuha ako ng resistor na 10K yung nakuha ko guys, kaya yun na lang nilagay natin. So nandito yung isa, no? So dito tayo kumuha sa board na to. Diyan ko siya kinuha, doon. So ito nilagay na natin, makikita nyo naman may pinagkaiba siya, no? So yun, no? 103 yan guys. So yung maliit, ayun na siya, oh. Hininang ko doon kasi baka hanapin pa, mahirap kung may lapag ko pa yung mawawala. So ayan na, play na natin, tingnan natin. Op. Oh, yun, tumunog agad. Then, saan yung mode? Mode. Okay. Hindi na siya nagloloko ngayon. Ayos na ayos. Christmas! Oh, pahinaan natin. Okay, pinahinaan ko lang siya guys ha, kasi magsasalita ako, no? At masasapawan yung napakaganda kong boses. Okay? Joke lang. Ito, tingnan natin, no? Mukha mo! Okay. Okay. Very good na. Baka sabihin nyo ito yung tumutunog. Patayin na lang natin to. O, patay na yan ha. Wala na nakatusok dyan ha. Ito talaga yun. O, pahinaan ko. Balansan ko. O, diba? Ayos na ayos. Okay. So guys, okay na to. Huwag na kayong alala. Wala akong magic dito guys. So yun lang talaga naging problema niya, no? So hindi ko na tetestingin ng matagal, pero ipapower ko pa rin para marinig nyo, no? Habang nagsasalita ako, mahina lang naman. Ngayon, balik tayo dun sa kwento. Patayin ko muna pala, baka hindi nyo ako marinig. Ngayon, buti na lang kamo guys, hindi ko binanatan yung IC dito. Kasi ang pinagtataka ko, walang audiong 0 sa lahat ng pin dito. Walang audio akong masukat gamit yung audio tester. Kaya nagtaka na ako. And then pumunta ako dito, mayroon namang audio. Then binaybay ko yon. Nakarating ako doon sa nawawala-wala na yon, no? Doon. So okay, hanggang doon lang siguro guys. Maraming salamat doon sa mga nanood. So play na natin to habang nagsasalita ako. Okay, play natin. So, play na lang natin. Maraming salamat guys sa mga natyagang nanood. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Peace out.